Good day guys! Ngayon i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng electronic signature using Microsoft Word. Dahil ngayon nasa new normal na tayo ay due to pandemic, ay iniwasan natin as possible ang face-to-face interaction. Dahil dito ay meron tayong mga files na kailangan natin isa-send through online na need yung ating signature ay magagawa na natin through this electronic signature. So, kailangan lang nakabukas yung ating Microsoft Word and then click natin yung insert and then pictures and then hahanapin na natin yung picture ng ating signature and then click natin yung insert. Then, minimize lang natin siya para babagay yung perma dun sa ating pangalan. So, ayan. So if try natin siyang i-move dun sa ating pangalan ay masisira yung ating format. So yung gagawin natin is to right click the picture and then click wrap text. Ayan, and then click the right side in front of text. Ayan. So if try natin siya ulit, i-move sa ating pangalan ay hindi siya nasisira yung format. So next natin gagawin ay i-crop natin siya. So kailangan natin siyang i-crop guys para malinis yung result ng ating signature. Ayan. And then next natin gagawin is to click the format dun sa taas. Ayan. And then click color. And then lalabas yan sa pinakababa, may nakalagay dyan na set transparent color. Click natin yan and then i-click natin yung cursor natin dun sa mismong background. So ayan, ako na yung signature natin. So guys, para mas matingkad yung kulay ng ating signature or mas maganda siya tingnan, i-click lang natin ulit yung color and then dun sa may part ng recolor, click natin yung black and white 50%. Ayan, mas tumingkad yung kulay ng ating signature. So yan guys, ganun lang kasimple gumawa ng electronic signature through Microsoft Word. So sana ay nakatulong sa inyo yung munting tutorial na ito.